up mga ka-sushi? Ito na naman po tayo sa Sushi by George. Sushi by George. Sa episode na ito is, ang gagawin natin is tuna bite from Mexico. Yung mga gawa ng mga taga-Mexico, Mexican maki or tuna bites. Sila ang may ano nito. So, ang simple lang na gawin nitong ano na to, appetizer na to. Ituturo ko po sa inyo kung paano ang basic step niya. So, ang kakailanganin natin is tuna. Ito po, yung binili kong tuna. Kunti lang ang kailangan natin. So, ganito lang. Nakasealed po yan na tuna. Ayan po, magandang brand. Ayan. Ganyan po ang texture niya. Tuna. Abacor tuna. Saka seaweed. Ito po yung seaweed ulit na gagamitin natin. Pero, kinat ko na po siya ng ganito kaliliit. Kasi i-deep fry po natin yan with the tempura butter. Yan po. At saka syempre hindi nawawala ang tempura butter. Ang ingredients po natin. Ang isa pa is cucumber and avocado. Yan po. Cucumber and avocado. At saka ginger. Ito po yung kulay na ginger natin. Ipang-garnish natin sa taas niya. Pangpatay lang ng ano, pero i-chop natin ng maliliit. Ituturo ko po sa inyo mamaya kung paano. So, umpisahan po natin ngayon. Ay, siya nga pala, mga ka-sushi, sa mga bagong viewers, bagong subscriber, welcome to my channel. Salamat po sa pagbisita. At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at saka mag-like and share. Ay, huwag nyo na rin pong kakalimutan ang pindutin ang bell button para updated lagi kayo sa lahat ng video na i-upload po natin. So maraming salamat po. Sana po tulungan nyo pong mag-grow ang mga channel ko at saka mag-likes. So para marami tayong video magagawa. Salamat po. Maraming salamat. So mga ka-sushi, umpisa na natin ang magtimpla ng tempura powder. Ito lang po ang mga basic step natin na gagawin. So, ito na po yung tempura natin. Ganyan lang po ang paghalo niyan. Haluin nyo lang maigi. Yan po. Kung malapot ang gusto nyo, bawasan lang ng tubig. Dapat yung hindi malabnaw para makapal yung coated ng tempura nyo. Ganyan lang po ang paghalo. Haluin nyo lang maigi. Tempura nyo. Yan, ganyan. Magtitimpura na po tayo ngayon. Ilalagay po natin to, lalagyan natin ng tempura. So, lika po. Lang po itapsaw natin ay ilubog natin sa tempura, then yan, ganyan lang po. Ganyan lang po ang pagluto diyan. Ito po yung uupuan ng tuna. Kaya tinawag na sushi bite, tuna bite. Ganyan lang po ang pag-ano ng tempura natin. Huwag niyong pagdidikit-dikitin para hindi po siya ano. Ganyan lang. Dapat flat. So, ito na po yung ano natin, hanguin na po natin ngayon. Yan po, ganyan lang po ang pagluto niyan. Kung wala kayong deep fryer, pwede sa pot. Dapat flat yung ano nyo sa seaweed. Para flat din po siya, magandang ilatag mamaya. Yan po. So, ganyan po. I-mash po natin yung avocado natin. Ganito po ang gagawin natin. I-mash nyo lang. Kung wala kayong blender, pwedeng ilagay nyo sa baso. I-mash nyo lang. Ganito lang, no. Ganyan lang ang pag-mash dyan. Pang ano natin sa toppings ng ano. Masarap po ito. Exciting. So ngayon, ang gagawin natin is magtitimpla tayo ng rice. Para sa ano natin, konting rice lang. O, magagamit natin dito. So magtimpla muna tayo ng sushi rice, kasushi. So magtitimpla po tayo ngayon ng rice. Ito po yung rice natin, 5 cups, then 1½ ounce na vinegar. Na naman, yung mga bagong viewers, yung hindi pa alam, ito po ganito pong pagtimpla. Yan, spread lang po natin yung sushi vinegar, then haluin po natin po hanggang humalo lahat yung rice sa vinegar. Ito po, ganyan lang po ang paghalo. Ganyan, haluin lang po ng mabuti. So ito na po, ikakat na po natin tong ginger, malilit lang po kasi ibabaw ko po ito mamaya. Ganyan lang pagkat. Optional din po ito kung maglagay kayo hindi, pero mas maganda naglagay. Ganyan lang po. The best appetizer po ito, tuna bites. Tuturo ko po sa inyo paano gawin. Lang po yan. Lagyan ko po ng sesame oil, konti lang. Then haluin po natin. Tapos soy sauce, konti lang din po na soy sauce. Yan po. Pangtimpla lang natin para sa ibabaw mamaya. Yan, sesame seed. Yan po. Sa ibabaw ito mamaya ng cucumber. Yan po. Cut na po natin tong cucumber. Manipis lang po ang pag-cut para di matigas. Yan lang po. Yan. Ganyan lang po siya. Tuna natin, ikakat ko po siya, pero ikat natin ng maliliit siya. Ito mong side na ito, pang sashimi po ito. Ganito lang po ang pagkat. Ganyan lang po. Then cut po natin. Depende po sa dami nyo. Kung gusto nyo marami, bili kayo ng marami, pero kukunti lang ay papakita ko lang naman sa inyo ngayon paano magdumawa ng tuna bites. Ayan po, ayan lang po siya. Ayan, nalatag na po natin yung seaweed dito, yung tempura seaweed, nandyan na po. Ganyan po ang paglatag. Tapos lagyan ko po ng rice, konti lang na rice. Ganyan lang po. Para didikit yung tuna. Ayan. Ganyan po. Ito po yung tinatawag na tuna bites. Masarap po ito. Appetizer. Sa mga beginner na kumakain ng hilaw na tuna, magugustuhan nito. Hindi nyo malalasahan yung tuna. Then ipaibabaw po natin yung tuna. Yan po. Ganyan lang siya. Nyo po ito pag ayaw nyo ng hilaw kasi hindi nyo siya malalasahan. Yan po. Pag nilatag po natin yung avocado natin, ilagay na natin yung avocado, lagayin mo natin sa ibabaw niya. Yan, ganyan lang po ang paglagay. Kakapitan din po yan ng cucumber. Yan po. Dahan-dahan. Pag-handle ng isda, hindi madali yan. Accurate ka. Para maganda yung kalabasan. Hindi sa dami ng avocado na gusto nyong ilagay sa panlasa nyo, kayo po masusunod. Your sushi, your choice. Ayan po. Ito na pong cucumber. Tag na po natin ngayon. Diyan, sa ibabaw niya. Magiging toppings niya po yan. Ayan. Ayan po. So ito na pong ginger, lagayin po natin sa ibabaw niya. Ayan po. Ayan. Ilang po yan. May instant appetizer ka na. Sarap po ito. Ang sinasabing tuna bite, bite size po yan, po laging requested pag nagkikitering. Yan. So lagyan na po natin ng unagi sauce. Ito na po, pang pinali. Ayan po, ganyan lang po ang paglagay dyan. Ayan po, napakasimple pero napakasarap. Ito po. Ayan na po. Tingnan nyo po. Galing, di ba? Ayan. Napakasimple. Yan ang appetizer, number 1 appetizer. Ayan po, ganyan po. Ayan. Ayan po. So ito na po ang tuna bite. So maraming salamat po kung nakarating kayo sa portion na ito. Maraming salamat po sa panonood. Sana po may natutunan po kayo sa araw na ito. At kung hindi pa kayo napa-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Pindutin nyo po ang bell button dito and press subscribe and bell button para updated po lagi kayo sa mga videong i-upload po natin. Maraming salamat po at stay safe and God bless. Thank you. Wala, ito na po yung portion na gustong gusto ko, yung kakain na naman. So ganito po ang pagkain yan, isang subuan lang. Bite, ayan po yun. Ayan po, ang ganda. Ayan. Then like to be sushi chef, huh? Good. Crunchy po yung ano niya, yung seaweed tempura niya. So ang ganda. Tapos yung texture ng tuna, parang marshmallow, pero nakukontrol ng cucumber. So nagiging crunchy siya at saka seaweed tempura. Masarap po. Subukan nyo po ito. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli. Mga kasusi. See ya. Bye.